Kalaboso ang 57 anyos na lalaki sa ikinasang drug buy-bust operation sa pinagsamang puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency Pangasinan at Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1 kasama ang mga kapulisan ng Urdaneta City Police Station sa Barangay Katablan, Urdaneta City pasado alas 2 ng umaga kahapon. Kinilala ang suspect na residente rin ng nasabing lugar at kabilang sa listahan ng high-value target. Nasamsam sa suspect ang 6 na knot-tied transparent plastics na naglalaman ng hinihinalang shabu. May timbang ito na 525 grams at nagkakahalaga ng 3.6 million pesos. Ayon sa PIDEA Pangasinan, matagal na minanmanan ang suspect dahil sa mga natatanggap na impormasyon ukol sa mga illegal na drug activities nito. At nang magpositibo, dito na ikinasa ang drug buy-bust operation. Actually, masasabi natin na yung natimbog natin is isang bodega. At that is based na rin sa sinabi ng ating arrested suspect na yung kanyang area of operation is not only in Urdaneta City but nearby municipalities. Yung pang inaalam natin ngayon, sir, kung may mga sangkot pa ba outside Pangasinan na kanyang possible na sinusuplayan. May nasagap na po tayong isa dyan na may nanggagaling pa from Car. Yun yung na-confirm na natin na isa na bumababa pa dito all the way from Cordillera para umangkat dito sa kanya. Kasama rin sa mga nakumpiska sa suspect ang isang caliber 45 pistol, mga bala, buy-bust money, mga cellphones at samut-saring mga drug paraphernalia. Mahaharap sa reklamong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at sa umiiral na COMELEC gun ban ng suspect. Aside from supply reduction, which is mga anti-illegal drug operations na kinakandak natin, puspusan tayo dyan, katulong natin dyan of course ang kapulisan. Meron tayong mga itinatawag dyan na demand reduction activities na kung saan umiikot po tayo sa mga bayan-bayan, nakakandak po tayo ng mga lectures dyan or sa tulong ng mga LGUs, barangay at mga schools na pinupuntahan natin para maaga pa lang, maimulat na natin yung ating mga kabataan sa masamang dulot o masamang epekto ng pinagbabawal ng gamot. Patuloy naman ang ahensya sa pagsasagawa ng mga lectures at mas maigting na illegal drug operation upang mapuksa ang illegal na droga sa lugar. Lester Narag, Balitang Solid North.